Umaga, sir. Magandang umaga po, attorney. Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Ayun, attorney, unahin na po namin na kamusta po yung paghahanda po ngayong last 2 days na po atong voters registration po ng COMELEC? Unang-una po ay wala naman po kaming na-experience na mga aberya, mga machines namin. Gumagana naman po para i-process lahat ng mga natatanggap na applications. Wala naman tayong nare-report na untoward incidents. So speaking of inyo pong mga ginagamit na machines po, no? O marangkada na po ba itong ating mga ACM demonstration sa mga bayan at lungsod po dito sa Pangasinan? Ibang machine po yun. Ang sinasabi ko pong machine is yung mga machine na ginagamit para sa registration of voters. Yung automated counting machine po ay hindi pa po yan naka-schedule para sa aming roadshow. Although gaganapin po yun by December or January po next year. Yes, attorney. Meron po ba tayong figures po sa bilang ng botante po dito sa Pangasinan? Kung yung botante po, ang masasabi pa lang po natin is yung mga na-approve last July 2024, meron po tayong 2,113,120. Yung mga na-process po ongoing po from July, August to September, hindi po natin pwedeng idagdag yun dahil hindi pa po siya na-approve ng bawat election registration board ng bawat municipality or city dito sa probinsya. Attorney, how about naman po if ever may figures din po ba kayo sa mga nagpalipat po ng kanilang voting precinct dito po sa Pangasinan? Magkakaiba po kasi yan, bawat province. Kagaya lang sinabi ko po, hindi pa po siya final dahil may 2 araw pa po tayong titira, kaya hindi pa po natin masasabi na final na yung data natin kahit sa mga nag-transfer. Pero so far, attorney, saan po dito sa ating lalawigan yung may pinakamarami pong botante? Unang po is yung City of Dagupan dahil malaki pong population ng City of Dagupan, cities of San Carlos, yung mga areas po sa Central Pangasinan. Opo, attorney, yung pwede niyo po ba kaming bigyan po ng karagdagang kaalaman ukol po dito sa online election po, yung mga hindi po from overseas na boboto po for the next year's election? Yun po yung tinatawag natin na overseas absentee voting. Hindi po siya online. Gagamit din po sila ng balota at machine. Pero ang mabobotohan lang po nila is yung mga candidates for national positions. Okay po. So, ang system pa rin, physical pa rin po itong if ever ay mga barangay and SK elections po? Wala pa po tayong pag-uusapan ngayon na barangay and SK elections at hindi rin natin po masabi kung makakapag-adjust na po yung Commission on Elections para sa automated elections naman ng barangay and SK elections dahil nung nakalipas na halalan para sa barangay and Sangguniang Kabataan officials, may mga pilot barangays po tayo kung saan nag-automated voting po sila. At kung successful po yung resulta, baka pwedeng i-adjust na rin natin na maging automated na rin po ang barangay and SK elections sa mga susunod na pagpili. Opo. Attorney, paalala niyo po para sa mga nakatakdang mag-file po ng kanilang Certificate of Candidacy sa darating po na unang week ng October. Sa mga aspirants po natin, hinihiling namin na sana bago tayo pumunta sa iba't ibang opisina ng Commission on Elections, field offices para magpila ng ating Certificate of Candidacy, maaaring i-coordinate po muna natin kung may mga gusto or kailangan tayong i-clarify. Open naman po kami na mag-entertain sa mga katanungan para maging maayos po yung mga entries, mga ilalagay po natin sa ating Certificate of Candidacy. Nang sa ganun ay doon po sa araw na pinili nyo na pag-submit o pagpila ng inyong Certificate of Candidacy ay hindi na po pabalik-balik or ma-reject dahil may mga kulang. Kaya maaaring makipag-ugnayan po kay election officer at sa aming opisina sa provincial office para sa inyong mga katanungan at maging maayos po ang
pagpila ninyo ng inyong mga certificate of candidacy. Speaking po dito, attorney, sa pag-file po nila ng COC, no, mariin nyo na rin po itong sinabi ng COMELEC na hindi na ho nila papayagan yung pagkakaroon po ng substitution po pagkatapos po nilang mag-file ng COC. Pag natapos na po itong span po or week ng pag-file po nila, yun, di ba po? Ganoon nga po, ang withdrawal, ang substitution by reason of withdrawal ay maaari lang pong gawin from October 1 to 8. Pagkatapos po niyan, ang mapapayagan na lang po ay mga substitution by reason of death or disqualification. Attorney, ano pong paalala nyo para sa mga hindi pa po nakakapagpa-register since mag-i-end na po itong voters registration po natin sa darating na September 30? Mayroon na lang po tayong 2 araw na natitira para mag-process, tumanggap ng mga applications for registration, transfer, reactivation, and updating of records. Ngayon po, Sabado, bukas po kami sa lahat ng opisina. Napakaganda po ng sikat ng araw ngayon. Although may hinihintay tayong or inaasahang bagyo na naman. Kaya habang maganda po sana ang sikat ng araw, samantalahin na dahil hindi natin masabi kung isa tayo sa mapupuntahan ng bagyong parating na naman at hindi natin masabi kung malakas ang ulan, bumaha or magkaroon ng power interruption sa last day. Hindi na natin mapaprocess ang mga applications nila kung sa last day pa sila pupunta. Kaya samantalahin na po ngayon na yan ang sinabi ko, napakaganda po ng sikat ng araw. 2 araw na lang po yan, huwag na po nating asahan ang extension. Kaya habang may oras na po tayo, pumunta po na tayo at magpa-register. Yes, attorney, karagdagang paalala na lang po kung meron pa po kaming hindi natanong at naisip pong bigyang linaw, maaari niyo pong sabihin sa ating mga listeners. Wala naman na po dahil sa lahat po ng interviews na papaunlakan natin, ayan po ang paulit-ulit nating sinasabi yung pagpapaalala sa schedule. Ayun. Ayan mga idol, at nakasama po natin ang Provincial Election Supervisor ng Pangasinan, Attorney Eric Oganiza. Maraming salamat, Attorney Oganiza, sa pagpapaunlak po ng aming imbitasyon para po mapasali dito sa ating programa at mabigyang linaw sa voters registration at sa usaping eleksyon. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na! Balita